Jamaica, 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 Jamaica. Out in the street, they call it murder. Ay, kita ko yung dagat, Brad. Kita ko na din. Hindi ko pa nakikita yung dagat. Ay, Ay, hindi tayo kita ko yung dagat. Marami na tayo. Maganda rin. Ano ko si kayo, ha? Ganito lang din. Ganito lang. Goods na, goods yan. Wait lang. Dito na. Oh, hindi may pa isa-isa rin. Okay na yan. Okay, dito pa. Oh. Keep it cool. Keep it cool para sting. Yung sir na nga pala. Yes, sir. Skim Dayo. Dito kami ngayon sa Sampapian, Baliw. Oh, Billy, yung matagal na rin itong board mo, Paps. Ito. Mga ano pa lang yan. 2 years. Oo. Batak pa ba? Batak sa Ken. Yes. Sabi ko sa'yo, maganda pag ginigis. Ito, nabili ko ito, sir. Japan Surf lang. Japan. Gumagaan naman. Nakita ko to. Pagkapos may nagag. Pag nagag. Ito ni, kamusta ang biyahe? Ayos lang naman ang biyahe. Drawing mo, drawing. Ayan, so nandito tayo ngayon sa Sampabian Skim Dayo session namin. Siyempre nag-invite sa amin si Sir Jason Serra. Yes, sir! Hello! Shout out Sir Jason. Salamat sa pag-invite tsaka sa pag-welcome sa grupo. Welcome. Ayan, siya, baka gusto kang shoutout, boss? Shout out sa mga tundaligan. Siyempre dito sa Sampabian, shoutout sa inyo lahat. Cholo, piano, uli ka ba yung bati na si kayo? Thank you para sa pagbisita. Thank you. Yes sir, salamat Pap, salamat din. Salamat sa pag-invite. Wise to shot you, don't let them spot you. Unless I got a guns, I'll lot you. Break something, come out you with this. Stop, block and block out trouble. We know we young, pop up there, this not public. We know we'll fight and I pick up in the rabbit. Police are being a shit, take us off, stop it. Some say in a playboy, rabbit. Funny man get a drop like a bad habit. No bother push it up if you don't have it. Rastafari and you stand shallow. Welcome to Jam Rock. Hoy! Come to Jam Nice Rock. box. Out in the street, they call it murder. Welcome to Jam Down for people let that Nice box. run down. Ulel, salubong. Violence condemn. Percus and phantom. The better pin the plat pass down other kings of kings a call. Oh man to pick me. I wait to the honey if you with me. Oy, nice box. Thank you. Those would not fit me to win the election. That street we did that all nothing at all. Come on, let's face it. Kailang Sampabian. Education basic. In most it I use them waste it. And when them waste it, the wind that they can't replace it. It Cholo. not chance at all. Nice try. That's why you're not only Nice. Ulel. Like a shark socket, him a run back, push my top smoking. From now till the morning, you can stop blocking. Ano ka sa vlog ko, Kyle? Baka may gusto kang i-shoutout sa ano? Yan si Kyle na. Kyle, baka may... Shout out sa mga player ng San Fabian. Yes, sir. Gamers. Ito, Guwapo laki yan, limang mabii ah. Shout out. Shoutout sa'yo, Kyle. Yung mga skimmer, mga ano yan,
Stick to one. Stick to one. Galang, tinatak mo. Alon lang. Kyle, alon lang hinahabol natin. O, alon lang. Hindi babae. Alon lang ano. Hindi babae. Oo. Well, kamusta naman experience mo dito sa ano? Sampabyan? Okay lang. Anong sabi mo sa atmosphere? Keep it cool. Keep Para it cool. astig. Keep it cool. Bot, ano sabi mo? May basig na pala ito. Meron na. Bot, shoutout mo si mama mo. Pasalamat ka, pinayagan ka niya. Naglinis ka lang ng bahay niyo. Okay na. Nagtupi. Baraan mo lang man ha. Welcome to Jamrock, East Coast, West Coast, welcome to Jamrock. Come here, beautiful station story. Oh yeah, you welcome to Jamrock. Out in the street, they call it burn. Jamaica, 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 Jamaica. Let's go! Mga tropa nating mga taga Sampabyan, salamat sa suporta. Saka sa pag-imbita, Sir Jason. Salamat, salamat. Kyle, Ralph. Chulo. Pew Pew. Shoutout nga pala kay Sir Jake Warren. Salamat sa suporta. Kay Chris Marino. Pew Pew. Sa mga bago nag-follow ng page ko, salamat sa suporta. Napaka-solid nyo. Para kayong dagat. Sarap ng banding. Pew Pew. Kasama ko sila Mark Joe. Shoutout sa'yo. EJ, Bobot, tsaka si Ulel. Tapos na tayo session. Pauwi na kami mga kalot. Peace out.